picking our strawberries. Deze is heel goed. Die maar eens pakken. These are a lot. There's really a lot, schatje. Kom eens, Anne. Kijk. Oh, deze maar even neerleggen. Doe deze pakken. Deze is een goeie. Dat is zoveel, schat. She's just... Ja, doe maar hierin. Oh ja, rustig leggen, hè? Niet gooien, hè? Niet gooien. Deze ook maar. Yeah, it's better to take them all. Because the birds will just eat them anyway. The next day. Huh? I don't know. Ikaw may naadarap. Malata ako, no? Hi, good morning everyone. Welcome na naman po sa panibagong video. We are back in the Netherlands. I'm using the camera yung nabili natin sa Vietnam. Sinasanay ko pa rin ang sarili ko sa camera ko. I'm gonna make butter ham for Anna. Namis niya to. Yung may spring sauce. Yung tawag sa amin is ito. Hahoslag. So, yung kailangan natin always butter lang para mag-stick yung ating spring sauce. Or if wala namang butter, normally we use butter but other people would use Nutella or diba double chocolate na, and also yung peanut butter. Ano pa po dito, 5 a.m. pa. Si Anna was awake at siguro mga past 4 and ako naman mga 3 o'clock. Nag-a-adjust pa rin kami. Ako talaga yung pinakalas na makapag-adjust sa time difference. Pero si Ruth, mabilis lang. Si Anna, nag-a-adjust pa din siya pero hindi ganyan katagal gagaya ng nanay. Ito na yung, ni Anna, yung kanyang broth with haoslag. So, ibigay na natin kay Aling Maliit. Hindi pa po ako tapos ng mga gamit. Yung mga clothes namin, na okay naman ha. Yun yung panda ice natin. May kalat pa dito marami sa table namin. Thank you, Mama. But one for the afternoon. I will already make it now. Thank you, Mama. You're welcome, Scotch. See like that? Hi. Say good morning, titas. Good morning. Where are you going today? Tell the titas where you're going today. Hoe moet ik dat zeggen? Huh? Hoe moet ik dat zeggen? Oh, you don't want to tell the titas? Maar hoe moet ik dat zeggen? Ik wil The wel- titas, I'm going to Efteling. with who? Met papa And mama. en mama. Is mama going? Yes. Maar ik wil een keer alleen met papa. Okay, papa na naman. Yung papa lang niya yung kasama niya today kasi may lakad po ako. Kasi nga 'di ba nawala ko yung cellphone ni Ana. Hindi ako pa yung nawala. Nawala yung cellphone ni Ana, 'di ba? And then kasama doon yung aking SIM card dito sa Netherlands. Kailangan ko po siyang papalitan. Tumawag na kami sa service provider kahapon. And ang sabi nila anytime pwede naman daw akong pumunta doon. Magdala lang ako ng ID, valid ID. Nung nag-change ako ng phone, nag-change din ako ng service provider. Same na din ang aming internet dito sa bahay, yung KPN, yung pangalan. Isa ito sa mga bagay na hindi namin pinagsisisihan. Ako, hindi ko siya pinagsisihan na nag-change kami ng internet dito sa bahay. Kasi, when I upload a video, walang 1 minute or walang 1 to 2 minutes, uploaded na po siya. Complete na yung upload ko. Unlike before, nung sa Zigo kami, ilang minutes. Minsan, pag mahina yung wifi, naabutan ng sobrang tagal. Pero this one, pag-upload ko pa lang, may na almost complete na siya. After a minute or 2, wala na. Uploaded na siya. Ang bilis. So, hindi ko po pinagsisihan na nag-change kami ng internet dito sa bahay. And so far, ito namang and so far yung sa phone naman, okay din yung aking internet. At yeah, today, mga na lang ako, mga
11 na po siguro ako aalis. Magbabas lang ako because Anna and Ruth are going to the Efteling again. So, gagawan ko pa si Anna ng more baon. Love. For the butter on the body, you also want pate or beef fillet. Okay. Don't eat too much pancake there or sweets. So, ito na yung baon ni Anna tsaka ni Papa. Yan. Kain. Ayan yung aking tuyo. Kain tayo. Kain tayo. Kembuan. Nagsindi po ako ng kandila. Kainan ko yung ritual. Pero for sure, nakakamoy tayo ng kapitbahay. Minsan lang. A few moments later. Boss na po ako sa bus station. Ngayon ay napunta na po ako diretso sa KTN. Ayan naman yung Golden Dragon. Ayan na finally. Ito na ulit yung view natin. Balik na tayo ng Netherlands. Bilis lang, nakakuha na po ako ng bagong SIM card. And I thought, magbabayad ako. Sabi nila, free lang daw. Diba? Sana all. Free. Bilis lang. So, punta po ako ngayon sa Bagel and Beans. Doon ako kakain ng cheesecake. Nag-crave ako. Tapos, tea lang tayo. Walang coffee today. Ito ang kukunin natin ng cheesecake. Super sarap. And then, minty lang. Cheesecake. Ito masarap. Hindi ko na masyadong bet na may syrup na ganyan. Then yung ating tea. Kain. Balik na po tayo sa station. Punta ako ng TK Maxx. But may nakita akong bag doon pero walang rason para bumili pa. Punta lang ako ng Atos. Bumili ako ng yung shower gel. Balik na tayo sa station.
Yan, nandito na ako sa station pero wala pa yung yung bus ko. Yung letter E pa Eindhoven. And doon kanina sa TK Maxx na kita ko by chance yung aking katrabaho na Filipina. Narinig ko na siya. Oli. Hello, Oli. If you're watching. Masakit yung araw. Kahit walang araw pero masakit siya. Anyway, Ruth and Anna will be home in maybe 3 hours. So, kita na lang po tayo doon sa bahay. One eternity later. Hello sa inyong lahat. Bahay na po ako. Wala pa rin yung mag-ama ko. Akala ko on the way na sila. It's almost 5 o'clock. Sakit ng puson ko eh. Mag-chill lang muna ako dito. Tulog ako ng konti kung makatulog. Pagod pa ako guys kasi pa dito eh. 'Di ba alas 5. So anong oras pa sa Pilipinas? Mga alas 11? Oh, alas 11 pa dito. Mga alas 11 na sa Pilipinas. So, antok na talaga. For sure, si Anna pagod na yun. Kailangan niya magpahinga na maayos kasi tomorrow, she's going back to school. So, sasama po ako kay Mr. na ihatid si Anna sa school kasi nga, wala pa akong pasok ng 3 days. May 3 days pa tayo. So, at least may time pa tayo sa mga gawaing bahay. Makakapag-concentrate ako na gawin na makagawa ng mga bagay-bagay doon sa taas. Kasi nga, wala si Rod tsaka si Anna bukas. Ako lang dito sa bahay. So, dahan-dahan, I will take my time to do stuff at home. It's good to be back home, pero namimiss ko po yung nanay ko. Palagi kami nag-uusap. Pahinga po muna ako ng konti, no? And ipakita ko si Anna mamaya tsaka si Rod before natin i-end yung ating pa-video. A few moments later. Guys, nakatulog po ako. Na dito? 7:13. Kakauwi lang nila. Yan, tulog. Dito na din si Rod. May dala siyang pagkain. So, I think yun na lang yun yung kakainin ko. Matutulog pa po ulit ako. Ito talaga pag meron ako. So, matulog palagi din. And, i-end ko na din po yung ating pa-video, no? Salamat sa pagsama sa akin today. Maraming salamat, Doy. Kita-kita naman tayo sa video. Maraming salamat, Doy. Mush, babush.